So mga idol, nagbabalik na naman si Soledad. Yan. So, mag-hi ka, Sol. Hello guys. Hello guys. Hindi yung ganun. So ngayon mga idol, may gagawin kami. Hindi na muna kami gagamit ng dice kasi meron kami ngayong laruan na politiko. Hindi, pero hindi, taruan na kamukha lang. So mga idol, ang gagawin namin Sol, pagka pindot namin dyan, kakain kami. Ay, di ba, tag-isa kami pindot. Tapos pagka kagat ka ng crocodile, iipitan ka. Ayan. So, bahala na kung saan iipit ni Sol. Pag hindi na pindot sa ma-count. Oo. Pagka nakagat, saka kagaganunin. Tapos simula naman tayo sa umpisa, okay? Okay? Get! Yes! Isang bagsak. Si Salakuna. Ala. Walang wag mong ganun. Wala? Okay. Dali nga. Isa na. Ano mami? Kahit na dyan, parehas naman yan. Saan ni Sol? Okay ka? Wow! Crispy siomay! Ang inuna ni Sol. Ako na. Kinakabahan ako. Itlog kagad! Saw-saw natin sa toyo. Sarap. Oh. Ba't na tanong pa kaya ko? Pinuha niya na isa, oh. Kasi maubos, Hindi, isa. Hindi, bawal kasi kagatin, eh. Yeah. Yung ba tubig? Ko na? Ang takot ako. Show my rice. Gusto ko ng show my rice. Show my rice, show my rice. Ako ay nagugutom, gusto ko show my rice, show my rice. Ba? Piling ko kayo ninyo. Hindi! Parang sang lasa mo sa? Sarap! Quality yung siomay. Sarap na. Ako na. I feel good. Pasaw-saw ko sa toyo. Sarap kasi pag may toyo mga idol. Wala, sobrang sa toyo yan mga idol Pero masarap yan. Parang. Sabi na? Kakain na masakit ang tenga. Hala. Wala. Pag alon yun eh. Ha? Alon. Hindi. Dalarin ko. Pagtapos? Hala. Paano pag kulang na sa ipit O, saka natin tatanggalin. Ako na? Dapat paluring na sa Di ba? Ang tigas ng ulo mo kasi. Tapos, So, may rice. Gusto ko lang. Gumagana ba, Sol? Ang camera? Sarap. Ako na. Yes, Lord. Napindot na. Sarap mga idol. Ako na ako makulong ng talong. Ito yung mga ipit mga idol
Sarap. Pinakabahan ako. Ito kaya, steam. Ito mga idol, yung steam lang namin ni Sol. Gumawa lang ako ditong sausawa na toyo mansi. Ayan. Ako na. Takot ako. Kain ako ah. Kain ako ah, kasi nakapindot na ako. Sarap. Sarap. Pipindot. Ito sa tao. Kinabahan ako. Kuyawa. Game mo na. Halo. Sa baba, kuya, makulugon sa taas. Aray! Kakulog! Walang dayaan eh. Kasi challenge nga ni. Oh. Ikaw na po! Kulog ko talaga, kuya. Baka marinig din. Ang daya ni Sol. Kulog. Kain na. Dali-dalian mo para. Eh ako na pala, di pa ako nakakain. Wala nagpindot ako. Makakaw naman ako. O sige, Tara, sabay na kapindot tayo. na ako. Tapos susunod ako na magpipindot na. Ito yung kakainin ko mga idol. Sarap. Ako na. Nagkawala ko. Siomay na lang mga idol. Oh, dalawa na yan. Alam mo na kuya. Buto na, para matapos sa'yo. Na? Ano? Ano po? Ano? Kaya ako. Parang bilit ko ito. Dadating mo. Na? Hindi mo pinipindot. Nagpili mo talaga. Olo! Kadaya. Hindi na ko kayo, kuya. Tama lang ito na. Aray ko. Ipinila. Hintay, itong kalaban ko ah. Mabubulunan ako. Hindi mo na ipanya ko. Ay, walang dayaan, Sol. Wait lang po. Walang dayaan. Sige, lipat ko. Ikaw sa'yo magpapalong. Bubulunan ako. Ang daya ni Sol. O, yan lang. Makulugan! Ikasalanan ko ba? Ayun na. Ang daya ni Sol. Ikaw na po. Sa mga ano dyan ni Sol, sa mga fancy. May fancy Sol. Shoutout mo na sa mga kasi mo. Wala mo nakilala doon. Ayan. So, ako na mga idol. Bubulunan ako sa Sol. Ang sarap ng Nakulon ba? Ang sarap ng siomay. Dapat may rice. Show may rice. Ay, natawa po anak ko. Nakulog mo na. Bakit ikaw lagi? Mima na sa... Oo. Sa'yo lang? Basta ito nga lang. Kung kaya.
Kuya, malalit din kuya. Balatan. Loli Peterson. Ano? Makulog na. Walang daya ang mga idol ah. Walang daya ang nangyayari ah. Gusto, inakulog na ang kulog. Nakulog na. Pinali yun? Kuya? Bawal ka naman may ba? Pagkalo na wala na. Magtatanggal naman tayo kung lang sa kukipit. Okay? Yan. Ayaw! Nagatakas ka na ako ni kuya. Makulog na kuya! Ay, bina po. Game. Ikaw ako. Gusto ko ako naman. Pero may kayo, digis ko. Kasalanan ko na. Pwede ka magpindot dito. Siomay. Nagamislog na. Ano lugid niya yun? Alam, doon sila pindot ko kuya. Ginawa ka kainin mo. Sige daw. Gano'n na pindot yung mga hindi dalawa makain. Pwede naman apat pindutin mo. Apat kakainin mo. Ano? Yeah? Ang pinapindot sa apat. Dahil. No. Wala po. Ay, paano? Ay, wait. Ang dami tuyo nito, sir. Kuya na yung pagbibigyan. Saan na ako? Wak mo yung pet. Dahil kuya! Tama rin eh. Mamatay ako sa ito. Lilipat na lang. Eh, lipat mo na kuya. Lilipat na. Ako na. Kuya, Ako. Ah! Ay, no! Ah! Malalit pa ko dyan. Ang daya. Ang daya ng laro ko. Malalit ka ni kuya. Abo ka mo kuya. Wala, wala. Ano? Ano talaga yung promise? Mga idol. Sabi nito. Sumusukot na sila sa laban namin. So, maayaw niya siya. Meron pa siya ng laro. Kasi nasaklan na siya. So, ang nararamdaman niya daw, busog siya pero ang sakit na. Ngayon, isa-isa ko na lang yung tatanggalin. Para makikita niyo kung anong react result. So, whatever mga idol, ang patalo siyempre. Ayoko na master. Ayoko na master. Kuya! Yan. Loy, luway, kuya! Na. Ang bawa na hindi nga mo. Hey! Wow.
Si Sol ay talo for today's video.